Kaya ito, ano na natin to, lagyan natin ng suka at asin at piniga na natin. Yan. Napiga na yan. Lagyan natin ng lemon. Fresh sardines. Ayan, lagyan natin ng lasuna at lemon. Pati apple cider vinegar. Nalinisan. Kilawing Gigi. Kilawing galunggong. Look. Siyempre, may sili. May sili ang ating kilawin. That's it. Ready. Buong kalamansi. Ayan. Kilawing sardinas. Galunggong. Ayos.